Love, shout out Myong TV. Salamat, salamat. Ate Laren, salamat. Sige man, iyarakot mo man garod, Kuya Myong TV. Salamat. Thank you. Salamat, salamat. Wow, salamat Kuya Myong TV. Hong Kong dati, Kuyang Myong. Hong Kong. Skating mall na dito eh. Hi, Tilaren, salamat. Salamat. Ado talaga tintamsak na yun. Salamat, salamat. May kati atila rin nagbuyat ah. Danak di titay ko. Allah, salamat Kuya Myong TV. Salamat, salamat. Sige, ta jacket ka amin data. Salamat, salamat. Tatak lang ag-live. So pa oras na.
Dikit kalimbang talaga. Thank you. Salamat ulit. Ba, ang daming alagad ni Kuyang Myung ah. Salamat ha. Wow, pang 10 na yata yan, Kuyang Myung ah. Salamat ha. Tinitis mong idikit. Lilito Vlogs, tusok. Salamat sa pagtusok. Salamat, salamat. Mega love shout out. Kamukha ko, salamat. At napunta ka dito, kamukha ko. Salamat, salamat sa pagdalaw. Dito ako sa Taiko, sis. Sis Lilito Vlogs. Halika dito, manood tayo ng mga chikiting. Naglalaro sila. Ate Lily, naimbang daw mo ate, sabi ni kamukha ko. Naimbag ka nung daw mo. Hindi ako nag-share, Kuya Myung. Basta nag-live na lang ako kasi sayang yung oras. Kesa naman tumambay ako dito. Salamat, salamat Kuya Myung. Nahihiya ako. Hello, LD Adventure TV. Salamat.
Kamukha ko, kastamad ken ka, sabi ni Lilito Vlog. Sige, dalawin natin yan, Lilito Vlogs. Don't you worry. Bisitahin ko mamaya pag uwi ko ha, kasi nakalive tong cellphone ko. Isa lang dala ko. May isa lang ate armas patat tayo. Ibalag ibaba kayo lang tibalbalayo ta bisita at damdamamin. Okay lang yan, Lilito Vlogs. Okay lang yan. Basta andun ka naka-video, okay lang. Jemja Sigurota Mix Vlog. Salamat sa tamsa, kabsat. Salamat. Shout out din. Shout out to everyone. Sabi ni Jemja Sigurota Vlog. Salamat sa pagbisita kay host. Jemja Sigurota, Yahoo! Mega love shout out, sabi ni Lilito Vlogs. Allah, salamat ka kabsat ah. Salamat, salamat, salamat. Dan dikit na, LD Adventure. Salamat, LD Adventure. Babalikan ko kayo after nitong live. Mag 30 minutes lang ako mag-live. Dito yung Taiko, kabsat, Gem Jazz. Handanak dito yung Taiko Plaza. Skating place till Obing. Kaya nga Kuya Myung, kung minsan wala akong live wala akong time mag-live. Pwede siguro mag-live stream ako gabi. Silent, ganun. Okay, salamat LD Food Channel. Another tusok, salamat. Jacketan kita. Ay, salamat guys sa pagdalaw ha. One comes at Gem Jazz, Igorota, thank you. Irugik man nga agpeso no rabi, ag silent snack lang. Oray, ag silent ka lang, mayat mainot ang. When Kuya Myung, salamat ah. Ag silent live nak na rabi. Ag pa music nakladtan. Pampaturog kas day. Wan, sige Gem Jazz, itry ko man nga agpaiso. Pat-pat nagpuday ti cellphone ko nga i-live. Uy, nabasak di Kuyang Myung. Salamat asawa ni Ate Laren. Salamat, salamat. Aba, salamat sa inyong lahat. Dinidikit nyo pati yung mga ninja nyo. Salamat. Salamat, salamat talaga. Team Rockstar, salamat.
Kakabsat nga ormutan ka no, sabi ni Kuyang Myong. Apay awan ti ormot mo, Kuyang Myong. Manang Laren, sabi ni Jem Just. Han nga nag-live ni Ate Laren tata. Mega love shout out, Jem Just, sabi ni Kuyang Myong. Kuyang Myong nga ormutan. Aman na do, aguban na pa yun. Kung nakitinawa na, kinanagarod, Jim just nabasa ko. Kasla. Kapag nga mabutang sa ngaglay, watila rin. May kit di bang entertainment? Numasam-sam back live mo kot adaklab de jay. Ag heart naklagta. Namamingsan busy ako isang hanak nga request. Ay one lang agpaiso. Isang masapol nga anad-anad mat lang ti ag jacket. Papasukin ka ng kuan nga talaga. Adanak dito yung Hong Kong po yung TV. Makipagsapalaran sa Hong Kong. Saan to agawin na awan ti COVID dun. Sabi ko mata maawanin. Siyak to peket at damay sa strike kon ay iso. Hala. Kasano ba din no may strike nga ikot? Basta may salang Nung ado, kasano nga di ayon? Ay, andak dito ko Benggit na po yung TV. Nag-live nak, medyo mabut-butang nak. Ay, numamingsan siguro kadagi jay ko angay. Rada ti, apay niya nga tati pa ka-strike ka na ya. Sige jay copyright pa. Or patin sa mo ti post ay niya upload videos kat may strike mat lang di ba? Han lang nga live. Ay ganun. Winsa kat upload di ay may strike. Pero sa live okay lang siguro. Kitam de video baka dati something wrong ije nga na strike. CPR ayos lang, ingat kayo sa strike. Win garod Kuyang Myong. No CPR okay lang. No data strike kun masapol anad. Oy, salamat again Ate Laren sa tusok Kalembang. May katalo dayta na. Thank you. Sakto man nag-live na rabiin. Pat nagkuman nga advice nag-live. Inagkat mismo tayo akin kanta jay video. Ay, ganon? Di lang agpaiso. Nag-usarte di kan kantangay. Strike kan. Grabe mo tayo ni strike na nga dagos. Han man lang nga nag-email kumapay lang. Tapos sikatin ang ikat.
Ay, kaya pala. Ditirigat na pimano ka. Pakyus sa artenti kan kanta. Anyamit din, awan na gita rockstar, di lang sumiripan, imbagak adalan dyan. Okay lang yan, Kuya Myung. In live ko lang gaminta ko ngay. Mayat TV. So, ay, nag-email na gayam. Insigod mo ko man, income na lagtar ko man, in unlisted mo. Pero di na susakte CPR na, pero, ay, kasjay. Uray dalo sa mga ikatandalatan na strike. Ang saklap naman ng buhay pag ganyan. Baka wala ka ginagawa, Jess, siguro dapat sabayam sa usaon no naka-live ka. Ang ko pa na-try nga na napanti live ni Sis Jess Lawan nakikita nga nag-live No siya kung mabayanak nga agwa. Agsaw-saw no duwa lang pisipikat makichichin na chata na ko mga kababayin mat gamin tada kaya guguya isa nga magsawa ko na. Awan marami din no talaga nga mataki strike sa bagay. Sa bagay, it's their song. Bayamon Basta handa nga ikwati channel, Kitty. At least, next time nga ikot ko. Agandad ka kadagiji kanta nga mausar. Saram. Lumaming sa nga ikot, handa ipaubaya ti ang kantada. Uray to pa cover songs nga ikot, dati ma-strike lagta. Ako, puro CPR sa live ko, pero upload vlog, iniingatan ko. Ay, ganun. Uy, na dito ano i-upload mo nga ikat. Nga mapay nga di no mamingsan. Ada nga no in-upload mo nga ikat nga ma CPR. Nga after a month or after sometime nga ikat ada ti agparang nga CPR. Kung pasaray nga agsaon na kitjay, ay hanggang siguro nga dungdunggan ni Kuyang Myung Tisaom, Jess. Mahit mo't lang nag-LS ka kat agsasao ka tapos nung maaraw mo views mo. Kung nga ati Larin, kasla ko makanya mga nalay kanta. Ano, rock and roll tayo dito eh. Awan mo't gamin. Ni Backpacker PhD ay. Oh, I see. No next time ay katagan kan nga, agalala ti ko ano? Kantan. Hi, Team Kapinta, Santorogi. Salamat sa pagdalaw. Okay lang, sirip-sirip lang. Nag-live back lang, tap na dati isupati ko na dati. Isupati ma-i-upload. Tani, awan ti ma-upload ko. Inkabil na ng CPR, pero awan lata, mas lalo pa strike gayam. Wingarod, umayin. Country lover, hello! Salamat sa pagsilip. Mali ka di, ang kamakiayang? Kamaki-skating? Nuno ka nam sa mangat ka, ayaw na. Naka-direct live na. Sini madamag magay madamag. Manguya kayo lang siya, anak adi. Baka na-miss yun din puputot yun. Agaw resto kababain mo. Ay, grabe mo. Ngayon ka pa nahiya? Country lover? Country lover, shout out. Kuna ni Jess Igorota. Lauren, direct to Kabsat. Unahan na kita sa main ko. Commercial kabalay ko. Nag-live na. Kinantaan ijay. Ay, wow. Sige man, sige man. Ano ka ag-live ko yung TV? Ako si Pangs Vlog. Hello, sis. Sikoy, salamat, salamat. Han ka nga bisita tayo, Pangs Vlog.
Nuay mapututan adiyan man paputot. Yun paputot. Adi ka adi gamin isa pasap ay country lover. LD Adventure, salamat sa pagstay. Tamsak Danho, salamat. Ako si Pangs Vlog, salamat Sisikoy. Pangs Kabsat Yahoo, kunanim yung TV. Megalaw shout out Kabsat, Lauren Directo, kunani ako si Pangs Vlog. Country lover, invite ko man si Kano, ag-live nakta si Kaman din singer, kunani Jemja Sigurota. Manong country lover, apang kakanwag kanta di ko ni Jemjas nag-live. Jemjas dak work, kunani country lover. Megalaw shout out Kabsat Country Lover, kunani ako si Pangs Vlog. Agdikit kayo, agdinikit kayo, tabakang kayo agdidinikit pa lang. Babayo lang tikwa. Dagita channel yo. Country lover to nag-live nakmut. Ha si kamut. Into nag-live kanumut. Country lover han nga tata. Tada kayo dito live ko. Ano ka ag-live ko yung Myong TV? Tang kami agdungog ti harana. Pangs mega love shout out sabi ni Ate Lauren. Lauren na singer. Rock and roll. Myong TV on the way sabi ni Ate Lauren. Iranam ati malam 6 PM ti free time ko. Oh, Jemjas TV. Ay, Jemjas Mix Vlog. Iranam kano ti malam. Country lover dating dikit ya bell all pie ko na ni Jemjas. Sublian pi man adi manong country lover nohan mo pa nga nadikitan. Ano ag-live kat sumangat kaya. Ang kagkanta. Tasan to kami matapan agbuya kasjay. Out muna ding taulyak sa Onim yung TV on the way. Okay, sige lang Ate Lauren. Paabutak ti 30 minutes. Salamat kakabsat. Ako si Pangs Dandikit, Bell All, ko na ni Jemjas. Wednesday at Friday scheduled live ko guys, 6 PM Pinas time. Oh, I see. Hanggang anong oras ang live mo ako yung TV? Agpat-pat nagba from 6 PM. Sakto sa mga kamot country lover kanim yung TV no ag-live tapno kantahan time. Gusto nga sumangat ni Ate Lauren. So, wow. Kantahan live. Da kami matibaba nga para requestahan niya magkanta. Ayan mo kabsat country lover ko na ni Jemjas. Tayo pa ikano work mood tayo ngayon. O sige country lover, salamat sa pagdalaw. Imbitaran kayo o may kayo puma-share kan kumansyon, open mic basta kakabsat nga. Ay uray no silang tiboses kuyang miyong. Balin nga sumangat. Tay adik amo kumanta ko na Jemjas Garota. Uray ka no, basta open ti mic, basta adormot na, pan ka kumanta, Jemjas. Uray ang mom mo. Ang kagkanta ti happy birthday. Dito yung TV nga awan ti ormot na.
Ano ba di ko na Wednesday, Friday. Oh, so bigat ag-live ka. Sige man, take off man. Abangan ko nga. Gusto nga man pas trabaho. ABC to pa katrong pay. Ano, doon tirigat na. One, mayat doon tayo practice. Sige, sige ba? Tayo practice. Ang dagiti sila nga boses tayo. So, mga tun ni Jemjos nga kanta ti ABC. Tanong ma-practice na. Ag-live nak damdamaya. Ay, siya, anya oras nga ag-live ka, Jemjos? Barang no, makaawid kami to'y alaga. Sumiripak damdama. Jemjas, what time ka live? Ada kansyonan? 7 p.m. Pinas time siguro. Oh. Ada ba kano kansyonan, Jemjas? Ta sa mga at ni Kuyang Myung? Kapag nag-practice ka no ti kantana ni Kuyang Myung. Umay nakpi ma-share live mo, idi agin in na, aglut-luto ka. Umay kaya atap na dagkanta. Uwan, sige. Basta paabot mating gana ko atap no makaumay kami malpas ti work ko mati 9:30. Maabot ako mapay. Nag-start ka ti 7. Ay nabanda ka gayam, Kuyang Myung. Saan na kang paginawon na? Ano ni Kuyang? 1 tuloy oras. Okay, okay. Makadalaw na ko ma. Hello, mega love shout at Suwael. Salamat sa pagdalaw. Salamat. Suwael, yaho. Kunan ni Kuyang Myung. Salamat, guys. Kuya Myung, shout out. Kunan ni Suwael. Europe na kamsat. Oh, I see. Europe. Adi pa 5 hours. 5 hours behind ba? Ti oras yun dito? Europe. Premier pamahal. May premier si Zoael. Natin pa palablab. Dato'y tayo may sa ormutan ng kabsat. Sana wala sa Europe. Trojem just kaya nga. Sana wala sa Europe. Sana all na sa Europe. Mga ormutan nandun sa Europe. Sana all. Zoail, titirain ko na yan. Pana ni Kuyang Myung. Tirain mo rin si Kuyang Myung, Zoail. Titirain daw niya yung premiere mo. 6 hours different siya. Ay, 6 hours pala. Kunak na 5 hours lang. Abadi pa eh. 3 9 o'clock yung game dito. Sige, Myung. Thank you. Kuna ni Zoael. Zoael, dating dikit. Kuna ni Jemjas. Sige, babae lang tata review ako damdamati live ko. Tani may mesa ti armas ko. What's the time? Ay sos, apanak agsan down. Tayon. Let's go.
Mega love shout out. Si Zoa L. Sabi ni, ako si Pangs Vlog. Wanya means vlogger mo di. Pambihira ka, Zoa L. Naghahanap ako link sa collab yan. Ano ba din babang gamin, Zoa L? O yan. Nagbaba manin suna. Jem mega love shout out ko na ni so I bring my challenge like how I can make sure this video is really kami magpupuhos. Yak Manila si Normutan. Samuel Channel. Manila si Normutan ay kanan Kuyang Myung. Ibabamkit dito ay balay mo tap no pa. Dikitanda Kuyang Myung. Ada dito da Zoa L. The Jem Jazz. Yay naga. Ay sige man nga. Super. Try ko man nga ipindeti ko ni. Na may pinata may sati ko gamin. May masate usar ko. Ay, anak makapin. Masati usar ko nga cellphone. Si tayo lang mo't makaawat when guard yung TV. Maid ayan na anak mo asawa di urmot. Maid karon Jem Jazz. Ay, nako. Maulawak Mildred. Zoel, di ka pala nakakaintindi ng Ilocano. Ay, Tagalog pala ni Zoel. Ay, sorry. Sorry naman, Zoel. Di ka pala nakakaintindi ng Ilocano. O sige, maminsan ton, Kuyang Myung, tani. Lawlawan lang mo't nga nag-live na. Makaawat mo't nga kalalim naman Ilocano nyo. I see. Comes na. Okay, bye host. Tinatawagan ka na nila. May tumatawag na spam number. Sige, tain ko. Nga peso 42 minutes in. Salamat manan kakabsat nga na ormotan. Salamat sa pagdalaw at pagtamsak.
Next time manin. Pinagtuntudo. Agbabasan nagiti na ormutan. Tama tayo sabi mo ba wala normutan? Sabihan mo, batukan niya kung malalim. Nakarelate ka mat Samuel Channel. Amom J, bagbagada ah. Kaiksi naman LS na yan. Oo, kasi akala ko 30 minutes lang kaso may mga storytelling alay si Kuya Myong kaya yun. Napalalim tuloy, hindi mo tuloy naintindihan. Kung kailan lang tayo nang gagawin. Magsusundo na ako doon. Maulan ngayon. Nakakaano? Ulam ha? Moya. Tapos buksamon. Anong buksamon? Close mo na lang cam. Kaya nga baka mahilo pa kayo. Mid-level ako. Oh, I see. Minsan lang nag-LS, nagmamadali pa. Sorry naman. Sige, next time habaan natin isang gabi. Para mahaba-haba. Parang premiere lang ang LS. At least meron, nakadalaw ka pa, o diba, Samuel? Anay ay may sa oras. Awanin niya, agsundo ako ng 8 minutes. Plus mo kap mo, mute, tapos bulsa mo, ipaabot tayo 1 hour. Ay, grabe. Gusto nyo? Walang maingay? Nakabulsa lang? Narabi na lang, tapno ko. Tapno tuloy-tuloy. Ay, ada pa tinaormutan ni. Oh! Dan, nakita ko. Sige, bye-bye. Bye-bye. Ada nakita ko sa mag-ed na kon. Salamat, salamat. Kakabsat nga normutan. Next time manin. Bye-bye.